Praise the Lord. Magandang hapon dito sa lugar ng Netherlands, sa Europe. Good afternoon for all sa lahat ng makikinig, mag-review, magko-comment, isi-share itong message na ito na ibinigay ng Lord sa araw ng linggo. Glory to God. And good evening sa lugar ng Pilipinas. God bless you all. At sa oras na ito ay muli ay magpapahayag ng napakagandang message ng Lord sa araw pong ito. Glory to God. So, welcome sa Fundamental Truth of Jesus Christ Worldwide Ministry. This is an non-sectarian full gospel church at wala pong itinatas itong ibang relihiyon kundi ang ating Panginoon sa Kristo lamang. I remember isang kasama ko sa trabaho, very religious siya at siya ay taga-Arabic country at ang tinanong niya sa akin, ano ang pagkakaiba ng relihiyon at nung ginagawa natin? Yung ginagawa ng isang Christian at disciple ng Lord. Sabi ko sa kanya, ang religion ay itinuturo ay kung ano yung dapat tayong gumawa ng mabuti, dapat tayong maging mabait, dapat tayong mapagbigay na which na alam naman natin lahat iyon. Sabi ko sa kanya, yeah, that's true. Itinuturo sa atin yan na tayo ay dapat ay ganito, dapat ay ganito. Pero ang Christian o yung ginagawa ko sa Panginoon, o ginagawa ng mga mananampalataya ng disciple ng Lord ay yung relasyon. Mahalaga ang relasyon kaysa religion. Dahil ang relasyon, ang magpapabago sa tao, walang iba kundi ang Diyos, hindi ang religion. Makikita mo na ang religion ay pagpasok ng simbahan, akala mo ay di makabasag ng pinggan, paglabas ay balik na naman sa dati. Pero ang relasyon, with the relationship to our Lord Jesus Christ, ang sabi ng 2 Corinthians chapter 3 verse 18, we are changing from glory to glory. Hindi isang saglit ay nabago kaagad ang isang mananampalataya ng Diyos. Isang pitik lang yung makila. Hindi po ganun ang ibig sabihin noon. Tayo po'y binabago habang tayo nagbabasa ng Bible, habang tayo nananalangin, habang umaattend tayo sa Bible study, habang tayo ay nananalangin, habang tayo ay umaattend sa mga discipleship training, sa leadership training, ay tayo ay binabago at nagmamarchon tayo at nag-grow tayo spiritually sa ating Panginoon. Ang sabi ko sa kanya ay religion cannot change us. The one who can change us when we have a relationship to our Lord Jesus Christ, and the Holy Spirit will guide us. Sabi ng John chapter 16 verse 13, when He, the Spirit of truth, come, He will guide you in all truth. Kaya itong kapatid natin, na sabi ko nga sa inyo, siya ay dating Muslim, ngayon ay naghahanap ko siya ng Christian church doon sa lugar niya. At ang sabi ko sa kanya, hanap ka ng may Bible reading, growing the knowledge of God. Makikita, nung testimony ko noon, siya ay member ng isang Rastapa, pero mahaba buhok niya, ibang mukha niya, at lagi sumasakay sa akin, at pumunta sa coffee shop upang doon. Pero glory to God, yung transformation sa kanya ng Diyos ay ngayon ay siya may pamilya na, may anak na siya, at for the glory of God, dadali niya kanyang buong pamilya sa ating Panginoon, Iso Kristo. So from time to time, pinapalo ko siya upang siya ay lumago sa Lord. Sa oras kong ito, bakit ko sinabi napakalaga relasyon sa ating Panginoon? The title of the message today ay The Nature of God's Will. The nature of God's will. Ang kalikasan ng kalooban ng Diyos. Yan po ay mahalaga sa atin na dapat maunawaan natin ano ba ang sabi sa Bible, sa dictionary, character.
Ano ba ang karakter? Ano ba ang meron ang Diyos? I remember isang foreigner nagtanong sa akin, saan ba galing ang Diyos? Saan ipinanganak ang Diyos? Sino ang may lalang sa Diyos? Sabi ko sa kanya, alam mo, sa Book of Genesis chapter 1 verse 1, sabi ko sa kanya, God created the heaven. He simply declared that He is God. Wala dong sinasabi ko siya sa galing, kung saan siya pinanganak, o saan man siya, sino ang may lalang sa kanya. He simply declared that He is God. At ito kapatid natin, itong foreigner na ito, natahimik siya dahil tinatanong sa bang galing ang Diyos, He is God. Kaya nga sabi ng Bible, ang tao, sabi doon sa Proverbs chapter 19 verse 21, ang sabi rito sa Proverbs 19 verse 21, many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Sabi ng Proverbs chapter 19 verse 21. Many are the plans in a man's heart, but it is the Lord's purpose that prevails. Because God is God. His will, His plan, His purpose will prevail. He has the right and authority to invoke His will here on earth because we are not God. We do not have the right or authority to demand our will be done. We are here to pray and work so that His will is established on earth in heaven. God is God. At maraming tao may gustong plano sa gusto nila, but still, ang Diyos pa rin natin ang masusunod sa atin. Sabi ko nga sa inyo, wrong choices, wrong decision in life, it will ruin your life. Hinahayaan ng Diyos na tayo makaranas ng trials, difficulties, problems, para nang sa gayon malaman natin, we cannot do it ourselves. We need God. At hinahayaan natin na tayo i-bless ng Lord para malaman natin na God is good. Amen. Meron pong mga bagay na nais ituro sa atin ng Lord dito sa verses na ito. Okay? At ang sabi ng Bible ay He wants you to choose life instead of death. Why? Because from the first to fourth generation, our family, our generation will bless when we choose God, when we follow our Lord Jesus Christ. Ngayon, may mga bagay na naisituro sa atin. Ano ba ang kalikasan ng kalooban ng Diyos? What is the natures of God's will? Ano ba ang kalikasan ng kalooban ng Diyos? Number one, God's will is good, pleasing, and perfect will. God's will is good, pleasing, and perfect will. Ang kalooban ng Diyos ay mabuti, nakalulugod, at perfecto. Yan ang sinasabi ng Romans chapter 12, verse 2. Ang sabi ron, do not conform any longer to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Yan ang sinasabi ng Matthew chapter 4, verse 17. The first time our Lord Jesus Christ preached, sa panahon na yon, sabi niya, repent for the kingdom of God is at hand. Ang sabi rito, magbago na kayo ng inyong pag-iisip. Be transformed. Okay? At ano pa ang sabi ng Romans chapter 12 verse 2? Then you will be able to test and approve what God's will is. His good, pleasing, and perfect will. Ang kalooban ng Diyos ay mabuti, nakalulugod, at perpekto. Kaya karamihan sa mga mananampalataya sa ating lahat, o sa mga mananampalataya ng Lord,
hindi maranasan ang kabutihan ng Diyos kasi ginagawa nila yung gusto nila. Ang nais ng Lord, if God wants you to preach the gospel, bring more souls to the Lord. Minsan kasi ang iniisip natin, paano na ako, paano na ito? Sabi ng Bible sa kanyang salita, sabi rito, do not worry. Worry you can welcome them or you can reject them. Amen. Kapag na-discourage ang isang tao, it will paralyze all your goals and plans in life. It will paralyze. Kapag nag-stop ka na tungkol sa Panginoon, sa Diyos, sa Bible, it will stop everything about God. Amen. Kaya hindi mo na mararanasan ang kabutihan ng Diyos. Hindi mo na mararamdaman ang kabutihan ng Diyos dahil ikaw ay muling bumalik sa makamundo. Kaya nasasabi na ano ba pagka-Christian yan? Dahil ang isang tunay na Kristiyano, ramdam ng isang religious person na ikaw ay mananampalataya ng Diyos. Kapag alam nila na ikaw ay bumalik sa dati, ramdam nila na ikaw ay kasama nila, kasampi nila. Amen. Pero kapag alam nila yun. Kaya nababanggit, ano ba pagka-Kristiyano yan? Sabi, Kristiyano siya. Kasi ramdam nila na yung ginagawa nila, ginagawa mo na. Pero kapag ikaw ay mananampalataya ng Diyos, ikakailan pa nila. Pero respeto ka nila. Alam nila na ikaw ay makadiyos. Alam nila na ikay Kristiyano. Alam nila na ikay mananampalataya. Alam nila na ang Diyos na iyong pinananampalatayaanan ay binibless ka. Amen? Kaya nga sabi rito, God's will is good, pleasing, and perfect. Nakalulugod. Nakalulugod ang ating Diyos. Kapag ikaw ay may Diyos sa buhay mo, guided with the Holy Spirit, ramdam mo, masaya ka. You have joy, different than happy. Happiness, it will stop few minutes for 1 hour. Pero joy of the Lord, it is eternally. Whether in times of trial, in times of difficulties, you have joy in the Lord. Lalo na kapag ikaw ay nagsishare ng Word of God. Lalo na kapag ikaw nagdadala ng kaluluwa kay Lord. Napakasaya nun. Dahil kapag masaya ka, masaya ang Diyos sa langit. Dahil meron kang ginagawa sa kanyang kaharian. Amen? Kaya nga sabi rito, and perfect. Perfecto. Ang kaloob ng Diyos o ang kalooban ng Diyos ay perfecto because God is perfect. Kaya nga sabi ng Bible, sabi doon sa Bible, be holy because I am holy. It means to say, it's not about you must to be perfect. Perfection comes when we are going to heaven, when we are in heaven. Holiness means you must to know yourself, spirit, soul, and body. Amen. You must to know yourself. That is holiness. Alam mo ang ginagawa mo. Alam mo ang iyong reaction. Alam mo ito. Kilala mo ang sarili mo. Kaya ang ministry mo first is yourself. Love the Lord your God with all your heart, mind, and soul. Sabi ng Matthew chapter 22. Huwag mong tignan kung anong ministry ng tao na yun. Tignan, ang ministry first is yourself to grow and mature in the Lord. Karamihan sa mga Kristiyano, tinitignan, sinisilip yung ibang Kristiyano kung anong mali. Ang Diyos ay hindi po ganon. Kaya siya'y perfecto dahil hindi niya, dinadaw niya tayo kung tayo nagkakamali. He came here to save us and He came here upang tayo ibalik sa kanyang kaharian. Amen. Kaya ang Diyos natin, hindi siya pumunta rito upang sabihin makasalanan ka. Hindi ibig sabihin, no, ayan, kasi wala na sa Diyos yan. Hindi ganyan ang Diyos natin. Kung nakalimot ka sa Diyos, ang Diyos hindi kanya nakakalimutan. Kung ikaw ay umiiwas sa Diyos, ang Diyos hindi kanya iniiwasan. Bagkos, hinihintay niya na ikaw ay magbalik sa Kanya at muling gawin mo yung ipinagagawa niya sa iyo. Amen. God's will is good,
pleasing, and perfect will. Ang kalooban ng Diyos ay mabuti, nakalulugod, at perfecto. Yan ang natures ng ating Diyos. Amen. Kaya, I advise you, dedicate your life to God. Offer your life to God. Surrender your life to God. And you will experience His good, pleasing, and perfect will. Mabuti ang Diyos, nakalulugod ang Diyos, at perpekto ang Diyos. At remember this, ikaw na kapatid, na mayroong kang kapatid na nakikita mong mayroong nadadown siya o pumabalik siya sa mga mundo, remember this. Pray for him. Pray for that person. Dahil bilang mananampalataya ng Diyos, we are changing from glory to glory. 2 Corinthians chapter 3, verse 18. Number 2, sabi pa rito, ano pa ang natures ng Diyos? God's plan includes prosperity, protection, and hope. Kasama sa plano ng Diyos ang kaunlaran, protection, at pag-asa. Kaya kami hindi umunlad ang buhay natin, kasi meron tayong gustong gawin na which na hindi kaloob ng Diyos. Kaya hindi natin nararanasan ang prosperity. I'm not preaching about prosperity because Jesus Christ didn't preach prosperity gospel. I'm sharing to you na nakapaloob sa kaloob ng Diyos ang prosperity. Kasama na doon, the moment you offer your life to God, the moment you surrender your life to God, kasama roon, nakalagay na doon na yon, package deal na yung prosperity. Kasama na doon, lalo na kapag you are giving 100% to God. Marami kasi sa atin, ayaw ibigat. Marami sa atin kasi, afraid mag-submit sa ating Diyos. Bakit? Kasi, mawawala na yung ganito, mawawala na yung aking ganito, mawawala nito, kasi masyadong stricto. No, that is not God. Sabi ko nga 2 Corinthians chapter 2, verse 18, we are changing from glory to glory. Remember this. Dahan-dahan lang. Huwag mong biglayin. First, surrender your life to God. Second, basa ka ng Bible. Attend ka ng Bible study to learn more, to study more, para nang sa gayon, kapag may fellowshipping, mag-grow ka. Amen. Kaya mahalaga ang fellowshipping. Okay? Doon maunawaan, mararanasan yung prosperity ng Lord. Kasi mag-grow ka, makikita mo yung magandang ginagawa ng Diyos, magandang ibinibigay sa iyo ng Diyos, kay maliit man, kay malaki, ito'y pinagbigay ng Diyos, pinagpala ka, masaya ka. Nandun yung prosperity. Huwag mong tignan yung wala ka. Huwag mong kaingitan yung meron sila, wala ka. Dahil hindi yun kaloob ng Diyos. Papasok doon ang insecurity, papasok doon ang jealousy. Amen. If you want to experience prosperity, tignan mo kung anong meron ka, anong magandang ginagawa ng Diyos sa iyo. Amen. Huwag mong tignan yung iba kung anong meron sila na wala ka. Dahil madi-discourage ka. Okay? Nandun pa protection. Sabi ng chapter 16, verse 13, when He, the Spirit of truth, come, He will guide you in all truth. Kapag ikaw ay ginagabayan ng Holy Spirit, nasa sa iyong Holy Spirit, the devil never attack you. Why? Hindi ka niya atakayin. Bakit? Kasi guided ka ng Holy Spirit You are led by the Holy Spirit. Kaya nandun ang protection ng Lord because of the Holy Spirit. He is the comforter. He is our teacher. Siya yung wisdom natin, siya yung guidance natin, siya yung nagpapaunawa sa Biblia, sa pagbabasa natin ng Bible, the Holy Spirit. Amen. Nandoon ang protection ng Diyos. Nandoon ang protection at guidance, Lord, dahil you are guided by the power of the Holy Spirit. Ano pang isa? Pag-asa. Kapag ikaw ay nasa Diyos, marami kang tanim ng salita ng Diyos. Laging may pag-asa dahil ang Diyos natin ang ating pag-asa. Amen. God's plan includes prosperity, protection, and hope.
Kaya ang sabi ng Jeremiah chapter 29, verse 11, "For I know the plans I have for you." Plans. Ito yung plano ng Diyos. Declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Plans to give you hope and future. Okay? Plans to prosper you and not to harm you. Kaya sabi ng Genesis chapter 50 verse 20, sabi, ang tao, ang purpose ng tao, lalo na wala sa Diyos, to harm people. To dominate people. God created that, sabi ng book of Genesis, not to dominate man, but to dominate the resources. Hindi dominate ang tao. Kaya sa ministry ito, hinahayaan namin ang mga kapastoran na kumilos sila, naaayon sa kaloob ng Diyos, para nang sa gayon, sila mismo ma-realize nila, I need more to bring God. I need the ministry of God to grow spiritually. Amen. Hallelujah. God's plan for you is to prosper you, not to harm you, plans to give you hope and a future. And sabi, God's plans includes protection, prosperity, and hope. Number 3, God's purpose is unchanging. Hebrews chapter 6, verse 15. Because God wanted to make the unchanging nature of His purpose very clear to the hearers of what was promised, He confirmed it with an oath. Nangako ang Diyos. Kung iba nangangako na babali, ay ang Diyos kapag nangako, gagawin niya at hindi ito nagbabago. Ang layunin ng Diyos ay hindi nagbabago. Kaya kapatid, ang layunin ng Diyos sa iyo ay hindi nagbabago. Ang gagawin mo lang, gawin mo yung kaloob ng Diyos. Kaya hindi mo maranasan yung kaloob ng Diyos na mabuti, nakalulugot at perfecto kasi gusto mong gawin yung gusto mong gawin. Yung dinidesire mo, pero apart ang Diyos. O 99.1% ang nais ng Diyos, 100% to experience ang kaloob ng Diyos ay pleasing, good, and perfect will. God's purpose is unchanging. Ang layunin ng Diyos ay hindi nagbabago. Lastly, number 4, God's purpose can be served or rejected. God's purpose can be served or rejected. Ang layunin ng Diyos ay maaaring pagsilbihan o tanggihan. Sabi na Acts chapter 13, verse 36. Si David, kapag pag-aaralan natin, yung generation ni David, that's why he became near the heart of God, kasi David served God purpose in his own generation. Lahat ng purpose ng Diyos, kaloob ng Diyos, sinunod niya sa kanyang generation. At ito yung nais ng Diyos sa iyo. Sundin mo ang kaloob ng Diyos. Sa Luke chapter 7 verse 30, itong mga Pariseo, they rejected God's purpose for themselves. Sabi sa Luke chapter 7 verse 30. But the Pharisees and expert in the law rejected God's purpose for themselves. Dili mong gagaling nila ha. Sila ay expert in the law. Pero hindi nila sinorender ang buhay nila sa ating Diyos. Kaya hindi nila nakita ang magandang layunin ng Diyos sa kanila. Amen. At sa oras na ito, kapatid, ito yung gusto ng Diyos sa iyo. God's will, this is the nature of our God. God's will is good, pleasing, and perfect will. God's plan includes prosperity, protection, and hope. God's purpose is unchanging.
God's purpose can be served or rejected. Kaya ang Diyos natin, ayaw niya ikaw na inilalang niyang robot. Gusto niya, meron kang sariling desisyon. It can be rejected or it can be served. Amen. Kaya ang sabi ng Bible sa Deuteronomy chapter 30 verse 15-19, sabi, choose life so that you and your generation will be blessed and prosper. Amen. At sa oras na ito yung message sa araw na ito. Maraming salamat. Tayo po'y manalangin sandali. Father, thank you for the message today for all of us. Thank you for the message na binigay mo sa Facebook, sa YouTube. It is powerful because guided with the power of the Holy Spirit. Dinadalain ko ang mga kapatid kong ito na hindi nila nararanasan ng kaloob ng Diyos. I pray, Lord, na reveal mo sa kanila your natures. Your will be done to them. At nang sa gayon, maranasan nila that you are good, pleasing, and perfect. That your plan is unchanging. Nandoon nakapaloob ang prosperity, nandoon nakapaloob ang hope at ang protection. At mo, Diyos, help them na hindi ka nila i-reject, kundi ikay pagsilbihan nila. I pray for the life of Sister Carmencita Mabagos Caraig, continuous healing upon her right now in Jesus' mighty name. Ganon din po, Panginoon, kay Sister Neves Cada. I pray, O God, that your healing anointing be upon her in Jesus' conquering name. At ay mo, Diyos, ikaw ang Diyos ng miracles. You're the miracle working God in the mighty name of Jesus Christ. Ngayon pa lang, may ginagawa ka na with the power of the Holy Spirit. Bless mo ang mga kapatid namin ito na nakikinig sa oras kong ito. Continue to touch their heart, guide them with the power of the Holy Spirit. Hayaan mo, Diyos, that they will dedicate their life to you. They will surrender their life to you. At nang sa gayon, maunawaan nila that you are a perfect God. That you are really, they will really experience joy in their life. Salamat o Diyos sa oras mong ito. All the glory belongs to you. This mighty name. Amen. Maraming salamat po sa oras mong ito. Thank you very much for your time sa nag-review. God bless you and I see you next time. Bye-bye. Bye po.